sa Dapdap, Quezon Masbate, Barangay Dapdap, sakop ng Quezon. Kung makikita nyo yung bato nila, normal na bato, medyo kulay itim, kaya black stone. Ayan, ang dami, parang pinag-upok ko. Bayan na lang sa loob. Yun, tag-just din yung bayan eh. Sa bato na ito, tingnan nyo, patayin na bato, parang akala mo may simento. Tapos parang akala ko simento to, parang simento. Tingnan nyo naman, ito yung bato, parang may halo. Akala mo artificial. Bato, kaya tinawag na black stone dahil itim na bato. Pero kung titingnan mo naman yung bato, marami rin naman sa aming bato, ito parang artificial eh. Kasi tingnan mo naman tatanong na tayo. Yung mga bato o artificial? As in original? Hindi siya halo na semento? Original talaga. Ah. Sige, thank you. Original daw pala ito. Akala ko artificial na hinalo. Original, galing sa kalikasan. At original lang din, nandito lang din to. Hindi siya nilagay. Sa dami pa naman ito, tingnan mo naman kasi nagumpukan. Ayun o, ang dami doon o. Mamaya pupunta tayo doon. Sarap dito. I-off ko na muna, magbabayad muna ako. Mayroon nga palang snackan dito na gusto mag-snack pag nagutom kayo dito.
kabilaan. Meron namang upuan dito. Hangin. Ayan yung Blackstone na sinasabi. Akala ko yan artificial. Original daw pala yan.